Hi Aries, welcome po sa ating channel. At ito ang yung weekly Kabay tarot reading for April 29 to May 5, 2024. Please be reminded, kung naka kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang balik po kayo dito bukas para sa ating daily kabay tarot reading. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuhang link na sa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirit's Guide, ano pa ang for this week? April 29 to May 5, 2024 para po kay Aris. I need 3 cards po. Spirits guys, mensahe niya po para kay Aris ngayong week na ito, April 29 to May 5, 2024. Okay. Aris. Mm-hmm. So, Aris, uh, may nakita ko dito na change for the better. May marireceive kayong blessings or good news na nagkaroon ng new beginning dito. Itong good news na ito, kung tatanggapin mo ito, magkakaroon ng pagbabago sa inyong buhay. Change for the better, pwedeng may buntis, pwedeng may pagbubunga sa inyong trabaho dyan, pwedeng may nanganak, pwedeng may kasal. Basta may pagbabago sa week na ito. Okay? Tapos, this is change for the better. This is blessings. Tapos, ano, may malaking influence ang isang lalaki sa week na ito. Maano siya yung magbigay ng sakit ng ulo or magbigay ng happiness sa inyo. Tapos, may nakita ko dito na nag-overthink kayo, nag-iisip kayo regarding sa isang sitwasyon, sa isang tao. So, ingatan ang sarili. Baka ma-trigger yung depression nyo or stress, anxiety. So, ingatan. Balansihin. Get out of your head and explore the world, okay? And, ayun. Nahihirapan kayo. Nagkaroon na hesitation, doubt. Nahihirapan kayo. Ganon. So, ang message po dito na para sa si inyo. Aris na. So, pasensya na po sa si ingay, ha? Baka narinig nyo. Pasensya na po ah uh, don't worry na sa focus naman ako ah uh, okay feather of hope grasp the feather of hope a delicate symbol of upward promises and up and an uplifting future okay so this is hope and healing i consider this is hope and healing tapos carried away, let yourself be caught up in the whirlwind of a romantic moment. So, my my love is blooming for this week para po kay Aris. Spirit Skies energy po ni Aris ngayong April 29 to May 5, 2024. Bakit nahirapan kayo sa pag-move on? May unhealthy connection kayo sa pas, Nahirapan kayo eh. Nabigla kayo sa pagbabago at nahihirapan. Na alam nyo naman yung change for the better. Itong pagbabago ninyo. This is the clarification of your card here. Na kailangan ng adjustment niyan. Kasi bago lahat eh. Baka nanibago lang kayo. May unhealthy connection kayo. Attachment sa nakaraan. Okay? It might be nabigla kayo sa pagbabago. Kasi bigla ang pagbabago ito. At kayo nabibigatan, nahihirapan, nagkaroon ng hesitation, doubt. Mm. And you're hanging on the past. You have... Ano may nakita kong fear of letting go dito? Feeling trapped? may iniwasan kayo, may babalik po na tao na nanloko sa inyo before, kaya magingat po. Or may chance na babalik kayo ulit sa pagkakamali mo. Kasi ayaw mong magbago. Ayaw mo sa bago. Ganon. Uh, pero good news ito sa mga negosyante, ha? Kasi magkakaroon ng mahabangon kayo ulit sa bankruptcy. Okay? So, Alice, ano pa? Hmm. Uh, ah, kayo. Ay, pero, nag, di ba sabi ko sa inyo dito na, nag-overthink kayo. So, mag-ingat. And you are decided here na ayaw nyo na mag-overthink, kinakaya nyo ang sitwasyon. Blessings po na ma-receive ni Aries ngayong April 29 to May 5, 2024. spirit Guide. Alam niyo ba ang pagbabagong ito? Maghahatid sa inyo ng, kung about to sa career and money, maghahatid ito sa inyo ng stability. And may growth ako nakikita dito, an expansion. Hmm. May nakita nga akong, mm, -mm. Okay. Makatulong talaga to kung i-accept nyo itong pagbabagong ito. Okay. This is, ano, a new beginning na magbigay sa inyo ng abundance. May parating na blessings po. Give from the universe. Bigay po ito ng universe para sa inyo. Posibleng unexpected sum of money or posibleng new job opportunity. So, mga hindi pa nag-take na action dyan para maghanap ng trabaho. Maghanap na po kayo ng trabaho kasi may nakita ko reading dito na new job opportunity. Pwede rin nag-take ng first steps para ma-enhance mo yung kaperahan mo, ma-increase yung kaperahan mo. Alam nyo ba, unlimited growth towards your finance to. Basta tanggapin nyo lang ng buong buo itong pagbabago na ito. Baka inalis kayo sa nakaraan, sa, sa, sa nangyari, kasi walang na ganap na growth. And ngayon, kailangan yung i-accept to kasi nakikita ko talaga yung growth and expansion dito. Stability sa inyong kaperahan at karera. Pwede din na may ganap na, di ba, may ganap na job opportunity. May ganap din na promotion ako nakita dito. So, sa so, mga nag-take ng action dyan, congratulations. Sa mga hindi pa nag-take ng action, uh, mag, magkaroon ng magkaroon na ng action. Oo, mag-take na kayo ng action. Ganon. Magkaroon, uh, na some of you, nagkaroon ng, di ba, beginning. Pwede nag-change career kayo. Mm, yes, magkakaroon talaga ng abundance dito. So, claim nyo, ha? Aris. And, mm, ano to, eh? Uh, bakit may nakita kong buntis dito? May nakita kong buntis dito. It might be you, it might be your kasamahan dyan. So, ang ganda ng blessings, wow. Ang ganda ng two cards nyo kay, kasi, di ba, I'm asking for a blessings, kung ano yung blessings na receive nyo. And these two cards, ang sabi, abundance talaga. ang pinaka the best, why? Bakit napawaw na ako? Kasi long term po. Long term abundance. Steady progress. Hmm. Tapos mag-build po daw kayo ng concrete plan para maiwasan ang pagka-burnout. Actually, itong routine na ito, itong trabaho na ito, magkakaroon talaga ng tagumpay, na mas tagumpay. Tapos, sa mga single dito, hmm, nagkaroon kayo ng sense of stability. Or it might be na may iniisip kayo na ng ngayon na yung stable na sa buhay, yung ideal type nyo, stable na sa buhay, grounded and trustworthy. Para sa mga may relasyon sa buhay mag-asawa, ano, nag-build kayo ng trust and stability po. Ayaw nyo nga alang away. Tapos, take things slow para magtagal, magtagal kayo. Sa mga nag-invest dyan, wag kayo mag-alala kasi maganda ang bunga nito. Hayaan mo lang itong magbunga. Huwag niyong madaliin. So, take steady action. Patuloy niyo lang po. And while remaining patient and realistic about your expectation. So, again, Aris, pasensya na po sa poses ko ngayon. Kasi parang may ubo ako eh. Oo. And medyo hindi magandang pakiramdam ko ngayon. So, ayon. Tapos, ayon. <laughs> parang may, um, hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Okay, kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, o nag-iisip ng bagong karera, ma kailangan nyo daw na magkaroon ng pasensya. Um. Pero sure naman ito eh, kung matatagalan ito, sure naman tong magbigay ito ng long-term abundance sa inyo. Kaya, uh, kaya nga, magbigay kayo ng mahabang pasensya. And sa mga suki ko dito sa Aris, oo, open na po yung booking natin for monthly gabay taro reading. Magpa-schedule kayo and PM me for schedule. Sa mga gusto magpa-personal reading, ba diba? video nyo po ito, may nakasulat dyan na title na Aris Weekly Gabay. ba diba? sa, sa baba nyan may link, nakapost po na link. I-click nyo yan and message me for inquiry and for booking. Okay? So, ayun. Aris, maraming upload tayo, Aris, ha? Panoorin nyo yung career and money nyo. Na, and monthly ka by taro reading. Ang dami. Para sa inyo, Aris. Scroll down nyo lang po. So, uh oo. -oh. Okay? Ang ganda ng blessings. Wow. Lain nyo yan, ha? Nag-worried nga ako, eh, kasi nakikita ko dito na di ba, worried kayo, tapos ex feeling exhausted, nako, naku, baka kung hindi kayo mag iingat dito, kung hindi nyo bigyan ng solusyon, magkakaroon ng blockages. And I'm thankful kasi hindi, wala. Maaring nakawala kayo sa inyong over, uh, overthinking. Kasi ayaw nyo na eh. Ayaw nyo na mag-overthink. So nakawala na kayo, and ito, yung blessings sa para sa inyong long-term abundance. spirit Guide, challenges po na ma-overcome ni Aris ngayong April 29 to May 5, 2024. Challenges po na ma-overcome. Ano kita kong buntis dito eh. Pwedeng nanganak, pwedeng kasal. Pwede. O iniisip nyo. Okay. Mm. So, ang challenge, anong challenge para kay Aris ngayong week na ito? Actually, nagkaroon ng growth and patience dito. ba diba? Kailangan ng pasensya dito. Ginawa mo. Yun yung gusto ko sa inyo. Ginawa mo ng aksyon. Nagbigay kayo ng mahabang pasensya. Hindi niyo, hindi niyo pinagpaliban yun yung mga numating na opportunity. Mm. May iba kasi, pinagpaliban nila kasi hindi nila ready, hindi sila ready, kayo ready kayo. Nakikita ko dito na you are very close to seeing the tangible results sa your effort. So, wag kayo mag-give up. Stay positive and grateful, Aries. Okay? Ano pa? And nakikita ko dito na malapit mo nang maabot ang iyong goal sa buhay. May parating na magandang resulta, di ba? Pagbubunga. Hmm. Nakikita ko dito yung pagbubunga, parating na risota sa sipag at syaga. Naghihintay at malapit na kayong mag-harvest. Kung disappointed kayo sa sitwasyon nyo ngayon, na feeling mo, lume-level up ka na. Actually, manikita talaga ako dito na kailangan nyo magsipag, magbigay ng sipag at syaga. Dahil chak naman yun na ma-achieve mo yung gusto mong mangyari sa inyong buhay. Okay? Ano pa? may paglalakbay ako nakikita dito, Aris. Pwede lumipat kayo, lumipat kayo ng parto. Ayan, basta may paglilipat po. Mm -hmm. Okay. ah, uh, this is victory. Wow, ganda. I consider this four cards is very maganda. Actually, I consider this maganda eh, lahat. Kasi accept mo yung pagbabago. And ito, ang ganda. This is victory, recognition, nagkaroon ng success, nagkaroon ng balansa, nagkaroon ng pagkakaisa. May magandang balita na parating o oh, may bagay na matutupad. This is a good news after a period of struggle. Hmm. Kung, na may, na, may, kung meron kayong tampuhan uh, the other day, oh, ngayon nagkaayos na kayo. Tapos some of you mga single dito, gusto nyo nang pumasok sa buhay na pag -ibig. Tapos, nakita ko dito, Alice, na nagsumikap ka at deserve mo itong tagumpay. So, allow yourself to shine in this moment. Tapos, may good news talaga. This is a clarification of your cards here, na may good news kayo ma-receive this week. Yes matibay, naging matibay ang relasyon, matibay kayo, may promotion talaga. Kasi ilang cards sa po nagsabi dito. Ang ganda ng reading ha, claim nyo yan, Aries. Um, may promotion ako nakita, may financial growth after a period of struggle, di ba? After niyong ma-encounter niyo yung mga challenges na yan, may nakita kong tagumpay dito. Your discipline and hard work are paying off. So, enjoy this time, okay? Spirits guys, ano pang pa message na pa para kay Aris ngayong April 5 to May 5, uh, April 29 to May 5, 2024. For this week po, para kay Aris. Ako, palagay na kayo oh. Stable na talaga. So, sa mga hindi pa nag-take ng action dyan, ha, take na kayo ng action. Kasi nakita ko dito ang ganda talaga oh. sa mga nag-take ng action dyan, congratulations. Palagay na kayo dito ay eh. kampante na kayo sa inyong buhay, pwedeng sa kaperahan. Hmm. So this is this two cards is the confirmation talaga na nagkaroon ng stability sa inyong buhay and most of all nagkaroon ng stability sa inyong career and money. Yung kung anong challenge man yan, kaya nyo na. Kaya nyo lahat. Hindi na kayo takot. Wala kayong naramdaman na takot. Kundi moving forward talaga kayo. Okay? Ano pa? This is all about wealth and, and generosity. Hmm. Nakita ko yung financial stability dito. So... This is victory also regarding sa inyong kaperahan at sa karera. May parating din ako sosyo. May parating kayo, uh, sa mga single dito, may part may partner kayo na parating na stable na sa financial. Sobrang generous din. Mm -mm. Tapos sa mga mag-asawa dito, sa mga may relasyon, may plano kayo mag-travel. Or bumili ng regalo para ma pamper niyo yung sarili niyo. Okay? So, ano pa? Hmm. Paragay kayo dito eh. So, this is the clar clar uh, clarification, ha? Clarification yan. Inspired kayo sa week na ito. Nagkaroon ng ambition, nagkaroon ng control. Kung nag-iyaon ikaw nag-aantay ng sign to take inspired to your, towards your goal, this is the time, this is the sign. May nakita nga akong may magbibigay ng tulong sa si inyo. Mm -mm. So, that is your reading. At is for this week, May, April 25, April 29 to May 5, 2024. Anong meron sa si April 25? So, check nyo yung April 25 nyo. Oh, kasi parating April 25 April 25 so April 29 to May 5 for this week this is your reading po Aris that is your reading, please like, subscribe and click the bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin, maraming maraming salamat po